gusto mo yung mga ganitong videos, huwag kalimutang mag-subscribe. Salamat. So, sulit nga ba gumamit ng Sakura BioGuard cabin filter? 2 weeks ko na siyang ginagamit ngayon at unang-unang na-notice ko, tuwing pagbukas mo ng AC, wala na yung amoy kulob. Tsaka hindi na rin ako nababahing. Hindi tulad dati, lagi makatilong ko. Siguro nga nafi-filter talaga niya yung masasamang elemento sa loob ng sasakyan. Hindi ko alam kung talagang napapatay niya yung mga bacteria. Overall, I'm satisfied. Wala nang amoy yung sasakyan. Fresh yung hangin. As in, wala talagang amoy. Kahit amoy plastic o goma dyan. Siguro kasi may charcoal yung filter, sabi dun sa box. Tsaka iba-iba yung texture kasi niya. Sinubukan ko lang naman and so far I'm happy naman. So that's my review sa Sakura BioGuard cabin air filter.